Ah? Oo daw. Hello, good morning. Oh! Ay! Hello. Babaan na sila. Tumabi ka. Naku, wala kang helmet. Ay, si Kuan pala to. Ay, ang helmet ka. Kung walang helmet itong mga batang ito. O, ingat. Kinakain. Ay na, dati balasan. Tananan, tananan. Tokotok. Di helmet mo. Awan. Yan, nagtuturod kayo. Hello. Good morning. Huwag na. Wala kang helmet, Balong. Tara na. Let's go na.